Hello po, magandang araw po. So, sa aking client po na nag-request, ayan, kung may kuryente daw po ba sa aming site. So, andito po yung kuryente. Meron po siyang post, ayan. Tapos kung kitang-kita daw po ba yung dagat. So, ito po yung aming site. So, overlooking po siya. Ayan po yung kanyang dagat. Ayan. Dagat na po yun, yan po. Ito po yung palabas sa estansa. So, 10 meters wide po yung kanyang kalsada. Ayan. Tapos ito naman po yung palabas papuntang Bulino Falls. So, malapit na lang din po. So, ito po yung aming frontage. So, napakalawang po yung aming frontage. Pag gusto nyo po sa harapan, good for business po siya. Ayan. Tapos, ayan po, nakaharap po lahat ng mga sasakyan. Ayan, kaya sa mga interesado po, PM lang po kayo. Ayan. Tsaka clean title po ang aming site. Clean title po. Ayan po yung mga papuntang papuntang Bulino Falls. Ayan. Ito po kasi yung shortcut na isang papuntang Bulino Falls. Tapos ito naman po yung way papuntang Patar. Ayan, tapos malapit na rin po ito sa sa Songayan Grills. Tapos sa bayan po ng Bulinaw. Ayan, ito po yung mga ayan. Na dumadaan naman po mga turista papuntang Patar. Ayan po. Shortcut na po kasi yan eh. Ayan, maraming salamat po. God bless. So, sa mga interesado po, PM lang po kayo. Para mapag-usapan po natin. God bless po.